guys, welcome back to our munting channel. May suswap na naman tayo na memory. So, DDR3 siya na 16GB 4 pieces. 4 times 4GB ni siya. 1200. Tapos yung nakausap ko sa Facebook Marketplace, gusto niyang mag-swap na naman ng DDR4, pero isang 8GB na DDR4 at isang 4GB na DDR4, so 12GB lang lahat. Tapos mag-a-add siya ng $10, ihatid ko at tingnan natin doon. Okay, kita tayo DDR4 oh. Okay, kita lang tayo doon at kunan natin yung kunting video. Additional natin to, prepare pag mayroon tayong assemblin ulit. Mayroon tayong panlagay na memory, so ready lang, wala naman akong magawa rin. Okay, sige, ready na ako ulit. Yung dito banda dyan eh. Ayan. Dyan. Yan ata. Chinat na natin kung tawag ito. Dito na tayo. Red CRB. Sabi niya ano daw kulay. Sasakyan. Antay tayo dito guys. Antay ditong beer oh. Beer. Bawal mag-inom eh. Magnahuli tayo ng pulis. Pero pwede na rin. Inumin natin yung beer. Hindi malamig eh. Yun oh. Ka-beer tayo guys. Beer. Beer pa da. Beer nga. Dalawang tagay pa. Pero pag nakita tayo ng pulis niyan at meron tayong beer dyan, siguradong matatanong tayo at ititest tayo ng alcohol. Lasing ka, nagda-drive, tapos dito ang babayaran mo, bawal yan. So tingnan mo biro na yung lumabas ang nag-reply Red CRB front daw, camp and front. Okay, punta tayo sa front. Sa front daw. Ayun na, tumakbo na. Wait, susi natin, baka malak yung ano. Ay, Filipino? Yeah. Do you know how to speak Tagalog? A little bit. Are you born here? Yeah. Nice. Okay. Okay. Is this good working, right? This one? Yeah. And then that one is good working, yeah. Salamat. Yeah, thank you. Ayan siya guys. Bata pa. Ayan o. Nag-add siya ng $10. Ayan. Tapos ito yung memory. 4GB to 133. Tapos ano to? 8GB na to 133 din. Hynix and Samsung. So yun. Nag-add siya ng $10. Ayan, pang gasolina natin. So balik tayo.
Yun lang ang ano ko dito, yung mag-leksyon ng kung anong meron sa Facebook Marketplace. Tapos bibili ng board or memory or ano yung mga parts na pwedeng i-assemble. Tapos ibibenta natin. Kaysa mayroon ano swap lang tapos nag-add pa siya ng $10. So DDR3 yon, luma na yon. Bala kong i-upgrade yung tawag dito PC, tapos DDR3 kailangan nila ng DDR3 16 gig kasi yun, siguro naggi-gaming yun at DDR3 yung motherboard niya, kaya naghahanap siya ng DDR3 16 gig. Okay, balik muna tayo sa drive at bawal na mag cellphone. Yun na, may $10 tayo. Magkano sa Pinas? Times 43. Times 43. Pero ang liit lang nito guys, dito, pag dito mo. Ang liit lang nito. 400 panggas. Pwede na. 430. Yun. Dami pang gagawin natin. Record ng record. Upload lang ng upload. Drive muna ako. Hindi siya marunong magtagalog guys. Born dito, bata. Siguro third year, second year, high school. Nag-build siya ng computer din pala. Siguro sa laruan niya yun. Paglaro niya. Yun lang. At pambenta. Kailangan mo talagang gawin minsan yung mga tawag nito. Kailangan para makabuo lang talaga. Minsan tatawadan pa pag bili guys tawadan yung computer. Tumubo ka na lang ng 100. Pwede na kung tubo ka ng 200. Yan. May pedestrian guys. Yan. Importante yan. Magbe-brake ka talaga. Tulad sa ginawa natin papuntang sorry. Yan. Yan ang nila. Priority yung tao. Kaya pag may nakita kang kahit nag-jaywalking yun, wala siya sa tamang tawidan, pero sa exam kasi dito sa Canada sa ICBC, parang LTO rin nila. Yun, nasa exam yun na kung may makita kang ganun na nasa gitna na ng anuhan mo, pagbigyan mo, magbe-brake ka, patawidin mo. Yun, Raker na guys. Ano kaya? O park doon or bangga ba or ano? Signal. Naka-red. Mag-stop lang tayo niyan tapos yan, pagitna. Tapos tayo nag-stop Tapos itong pedestrian na to ay hindi siya patawid, so pwede tayong dumiretso. Yan. So
Guys, testing natin yung yan 4GB sa 8GB. Dito tayo ngayon, testing natin sa test bench natin. Set up ko muna yung test bench guys. So okay rin. Okay rin yung 4GB. Ganda na siya oh. Ang symbol natin sa mining rig natin. Tapos yun. Yun lang. Meron na tayong ibang memory. Motherboard natin na isa. Yung doon, lagyan natin ng memory yan. Para din sa mining rig. DDR4 kasi yung slot na yan eh. Ito. At to RX 5700 XT na ano, Sapphire. XFX, ha? XFX brand. Yan. Hindi yan naka-overclock kaya 41 MHz lang. 41 MHz. And 5700 XT. Good. Okay. Kaya ko pala talagang pinatulan din na mag-swap dahil itong motherboard na to walang RAM eh. Kahit 4GB lang pang setup ko sa mining. Maandar pa rin guys kahit patapos na yung mining ng Ethereum. Wala next month 15 to 16 ata mawawala na. Mina pa rin. Okay. Yun lang muna. Another video na naman tayo kita magulo dito. Magulo yung natin. Baluarte. Okay. Sana subscribe at notification bell para sa maging updated kayo sa mga bagong video natin. Yan lang muna. Another video na naman. Bye bye.